Sama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulistang Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagatak ng paus, di namin alintana masasaktan, madadapa pangako ay tatayo. Walang uuwi na, nakayo ko na maglayagay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasa sa basikulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless, huwag lang sumablay. Simula pa kay bata, basketball na ang daro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, tinama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso. Bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis na Good afternoon, Bicolanta. Desyo 18 o Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List. Katabang na kasurpa. Welcome you all inside the municipal cover court of Sangay for our first game matchup between Team Garchitorena versus Team San Jose. For the starters of both teams, this first starts with Team Garchitorena. At points is Julius Laurel. Starting at shooting guard, number 30, Chanco Fuentes. At small forward, number 5, Mark Angelo Mancilia. At other forward, number 14, Oliver Sumido. And the man in the middle is number 22, Francis Sino. And for the starters for Team San Jose, we have a point, number 9, Roel Ford Prado. Shooting guard, number 7, Ali Pazipe. A small forward, number 1, Christopher Nash. At other forward, number 27, Michael Pelapia. And at center, number 5, Jay Solito. And the hitting official for the small games are Jomar Coron, Edgar Faraon, and Rosel Ponting. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atin po! Good afternoon, Camarines Sur. Good afternoon, Bicolanja. And good afternoon, world. Eto na naman po tayo sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur leg. This is our day 18 and we have the Garchitorena versus San Jose. Ako pa rin po ito, your friendly neighborhood commentator, Peter Barcelona. Kasama ko po ngayon ang ating napakatikas, napakagwapo, at napakamayaman na ating analyst, si Coach JP Deswanco. Good afternoon, Coach JP. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon sa day 18 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. Okay, so nagsimula na po with that jump ball and wala pa rin na nakakabasket. At medyo parang mga kiti-kiti itong ating mga players ngayon. At alam natin na mainit ang pagtanggap na naman sa atin dito sa Sangay, pati ang panahon. Kaya alamin natin kung sino ang unang bubuslo ng kanilang basket. Coach JP, ano pa sa tingin mong kailangan gawin itong mga teams na to para makaalaguas dito sa laro na to?
Unang-una, yung sipag. Kasi it's a first quarter pa lang. So, tingnan natin kung magbubunga yung gagawin nilang hard work ngayon. Kasi madadala nila yan all throughout the game, lalo na sa fourth quarter. Yes, and ito na nga, dalawang sunod na 3 points. Ang last na 3 points, itong si Allen Pasibe, na nung nakaraang laro, nagpaulan din to ng 3 points, Coach JP. Oo nga, sabi ko nga it reminds me of UA players na si Labagalag, yung sinasabi natin na players na point guard. Oo, pati yung tindig no? Oo, parehas na parehas. Okay, tapos ito na ngayon, number 9, si Postrado. At ito, nakalaban pa natin to, Coach JP, si Postrado sa USI. Yes, nung college pa tayo. Nung time na yon, ang alam ko, third year ka, first year ako nun eh. Yes, so... Yun yung pinakamagandang nangyari doon. Oo. Laurel, si Julius, wala. And C2, ayan na. C2 with that putback. Correction po pala, nagsagutan lang pala ng 3 points itong San Jose and sa Garchi Torena. Post-up move, kinilikili shot, kaso nag-Rexona, hindi pumasok. Okay, so last time, coach, itong si Sumido, itong lefty nila, ang nagdala ng laro dito, yung number 14 sa Garchi Torena. And malaki ang papasanin nito ni Sumido. Tingnan natin kung madala niya this time ang team ng Garchi Torena. Oo, kasi etong natin, San Jose na to, on a winning streak to, dire-diretso sila. And there's a foul dun sa drive ni number 27, si Pilapil. Sa tingin mo, partner, kaano kaya to ni Ken Pilapil ng Team Sangay? Malaki ang chances na magkapamilya tong dalawa. And side view pa lang, tinitingnan ko, dagdagan mo ng konting balbas. Same na, but different. Vietnam yan Oo. So, ayun, Pilapil with the second shot. Wala. Eto na ngayon, si Fuentes, nagdadala ng bola, naghahanap ng papasahan. Binigay dito kay Laurel. Okay, eto, driving. Si number 5, Mansilla, no good pa rin. Soler with that power rebound. Nagbababa ng bola. Binigay kay Pasibe. Ayan na, kay Postrado. Postrado, barreling away. Nabitawan yung bola. And a fast break opportunity for Cito. Cito. Wala. And the ball goes back to Garchi Torena. Masyado niyang binibi yung layup niya. Hindi siya nag-go hard to the basket. Oo, and alam natin, yung mga namimintes ngayong first quarter, pwedeng balikan sila niyan pag fourth quarter, Yes. pag dikitan. Yes, yung mga layups and free throws, sisingilin ganyan. Yan yung mga tipong di ka papatulugin yan. And another 3-point shot for Garchi Torena. And surprisingly, lamang ngayon ang Garchi Torena against the unbeaten San Jose. When it comes sa defense, Coach JP, anong kailangan gawin itong Garchi Torena given na may inside and outside presence itong San Jose na to? Sa akin, nag-work naman yung zone nila eh. I think kailangan nilang sipagan. When it comes to zone kasi, kailangan mong sipagan sa closeout, lalo na sa mga shooters. And rotations tayo niyan. Oo, and alam naman natin to, si Pasive, strict shooter to. Pag naka-isa to, mabilis na makadalawa, tatlo, apat na 3 points. Yes, and given the opportunity sa kanya, pumapasok and at the same time, may slashing ability din tong Pasibe. Yes, so kailangan talagang tingnan nitong Garchi Torena. So eto na, si Fuentes naman, binigay kaya kakapasok lang na si Raymond Laurel, natapikan ng bola. And Mansilla, no good. Postrado with the ball, naagawan. Mansilla, straight to the basket, supalpal. So eto na naman, binato yung bola, kaso nadulas. Solero with the ball. Solero all the way, 2 points para ay Solero. Iba yung build ng Solero na to, no? Tumatakbo. Oo, yung mga ganyang klaseng big man, parang naalala ko yung big man din ng NCF before, yung Solano naman. Yes, same type of build sila eh. Oo.
mahaba, malaki, pero marunong magdala ng bola. Ayan na naman yung Pasibe. Pasibe with that 3-point shot by Allen Pasibe. Nakakadalawa na si Pasibe ngayong first quarter pa lang. So, hindi safe yung kalamangan ng Garchi Torena. Kakasabi mo pa lang kanina, close out is very important. Di ba, Yes, Coach? since they're playing zone defense, so kailangan nilang i-assure yung close out nila, lalo na ma-determine nila if long close out o short close out gagawin nila sa shooters, lalo na kay Pasibe. So I think ngayon tingnan natin kung paano mag-adjust yung team Garchi Torena sa corner shot na play ng San Jose. Yes, and isa yan sa mga weaknesses ng mga zone defense, di ba, Coach? Yes. Ang corners. Lalo na kung masyadong masipag yung dumidepensa sa sa may side ng corner. Yes. Parang, sige, itira mo na. Yes. Okay, so si Fuentes, ang ganda ng lateral na ngayon ni Lumpostrado, pero tumira na naman yung Fuentes. Benga! 3 points. Ito si, Tinitigan pa eh. Oo, si Raymond Laurel. Stare down pa eh. Iba talaga, shooter shoots. Ayan na naman. Wala. Rebound. Nakuha ni Mansilla. And ayun, may foul tayo kay Nash. Kay Christopher Nash. So, before tayo pumunta sa free throw line, puntahan naman natin ang ating napakaganda na si Cassandra. Cassandra, pasok! Magandang hapon, Coach Pete and Coach JP. Magandang hapon, mga kasurog. This is Cassandra Seton, ang inyong makakasama ngayong araw dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. For our first game today, we have a Team San Jose versus Team Garchi Torena. This is the third game of both teams in this league at nakakuha na nga ng 2 panalo ang Team San Jose, samantalang may 1 panalo pa lamang ang Team Garchi Torena. May mga pagkukulang daw ang Team Garchi Torena sa una nilang laro, ngunit nakuha nilang makabawi sa kanilang second game by making adjustment and improvements learned from their first game. Ayon sa coach ng Team San Jose, mabibilis ang kalaban, kaya naman he is hoping na mapantayan nila ang bilis na pinapakita nito. Hindi dapat sila makampante, kailangang maging masipag at matyaga pag nasa loob ng court. That's the latest update from the court side. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. Yun na nga. Salamat. Sinabi ni Coach JP kanina, yung sipag talaga ang kailangan natin ditong pagtuunan. Di ba, Coach JP? Yes. Masyadong maaga pa. So habang hindi pa pagod ang both teams, even ang Garchi Torena, kailangan nilang sipagan. Kasi pag nandun na tayo sa third to fourth quarter, I think yung fatigue factor, since sobrang init ngayon, ma-feel na nila yon. Yes, kumbaga mag-i-invest na sila dito sa first and second quarter. And ayun na po yung super veteran natin na si Mr. Remoto. Pumasok na. Even on that veteran status, yung energy nito ni Sir Obet na Yes, sir. Remoto is talagang makikita at mararamdaman ng mga teams. Yes, ang maganda dito kay number 12 na si Roberto Remoto is pag pinasok siya, andun yung all out talaga siya maglaro. Oo. Parang 20 years old lang. Oo, parang 20 years old lang. And though yun na nga, medyo naging excited dun sa nakaraang play, turnover, bola na naman ngayon ng Garchi Torena. At itong si Raymond Laurel, nagtitimon, naghahanap ng papasahan. Binigay kay Sumido. Sumido going left, steps back, no good. Rebound ni Solero kay Pasibe. Pasibe, thank you baby. 2 points for Allen Pasibe. Nakakailan na yung pass break yung Team San Jose. Oo, and kahit nakasona kayo, dapat may mga pa rin kayo dyan, defenders kayo for the fast break. Yes, di ba partner, as a coach, di ba? Zone defense is a fast break offense. Oo. Ito na naman, pumapasa break and si Solero nagmintes pero dahil sa kanyang length, wala.
na kukuha pa rin. And yun, stepping on the line. Sinuwerte ngayon yung Garche Torrena kasi isa lang yung bumaba kanina, Yes. dalawa na yung San Jose. Ang maganda kahit papano hindi na-recognize ni number 14 na meron pa pala siyang Yes. And eto na, Mansilla driving to the basket, no good. Rebound ngayon ni Fuentes kay Raymond Laurel, shoots the 3, no good. Rebound by Sir Robert Remoto. Eto na, Pasibe with that fake. Pasibe going to the basket. Yun yung sinasabi natin. Kanina, effective siya shooting. Ngayon naman, drive naman. Oo, and hindi nila napapansin na nagra-racked up na ng points to si Pasibe with his 3 points and driving to the basket. And ill-advised shot Ayan na by naman na tayo Fuentes. sa fast break. 2 points para naman kay Nash. Mukhang papatayin ng pass break itong Garche Torrena, partner. Pwede, pero tingnan natin kung masustain naman ng Team San Jose ang fast-pacing game nila this afternoon. Oo, Fuentes tumira na naman. 3 points para kay Fuentes. Shooter shoots. And that 3 points is brought to you by Highlands. And another turnover. Mukhang hindi maganda yung mga nagiging bigay dito kay Remoto sa ilalim, partner. Oo, masyado silang nagmamadali. Yung shot selection at the same time, yung how they will contribute lalo na sa pagbigay ng bola. And ito minsan yung sakit pag fast break yung yung gusto mong gawin. Minsan nasosobrahan sa early, sa gigil. Yes. Kumbaga, in short, wala sa timing yung nangyayari. Yes. So, kailangan talaga, praktisado nyo din yan. And ito na naman, si Pasibe. Pasibe. Easy 2. Sa tingin ko, nakaka-double digit na to si Pasibe sa kanyang scoring dito sa first quarter pa lang. Yes. At ngayon, nagpe-press sila ng 1-2-2. Ito yung kagandahan ngayon dito. Since nagra-rally sila ngayon, nagtatrap pa sila. Oo, bihira yung gano'n na talagang napapagod na sila sa offense silang fast break. Pati pa naman sa defense, ipe-pressure nyo pa from the front court. Kondisyon. Oo. And ito na nga, inbound play, naagaw na naman at tumatakbo na naman ang San Jose with number 19 going to the basket. Etong si John Santos. Okay, going to the line. Ito si Santos. And makikita mo rin sa tindig nito ni Santos, pangtakbuhan din ng nito Oo. ang laro nito Nabigla nga ako. Mabilis din pala. Oh, tingin ko basta dyan, medyo Oo. talaga, mabilis talaga. Oo, yung mga dyan, tapos may Paul. Oo. Pabilisan tayo dyan sa takbuhan. Pero doon lang tayo magaling sa takbuhan lang. Okay, so eto na. Si Relos, eto na. Si Bornales, binalik. Kay number 13, kay Aruelo. So yun, sinupalpala si Bornales. Pasibe, binigay kay Solero. Celero. And one play para kay Solero. Minama, yung number 23 na si Cordobes. Napaganda yung posisyon itong number 25. Number 25 na si Solero. Naiwan siya kanina sa depensa. Ngayon, napaganda. Siya yung nabigyan sa opensa ngayon. Napaganda yung leak out nito ni Solero on the line. Shooting one. Yes, pasok. And lamang na po ang San Jose by 2 points. Eto na, si best player of the game, ng last game, si Sumido. And that's the end of our first quarter. Game tied up, 20-all. Medyo mataas-taas itong scoring dito sa first quarter natin. Ano sa tingin mo, Coach, yung mga dapat na adjustment ng both teams para lamang-lamang na sila? Dito naman sa side ng Team Garche Torrena, kailangan nilang ma-figure out kung paano nila malilesen yung fast break play nitong Team San Jose. And ito naman Team San Jose, kailangan nilang maging kalmado sa opensa.
since may mga pyesa naman sila, may shooter sila, may mga decent big sila. So kailangan nilang maging kalmado. Yes, and hindi pa nga nila na utilize masyado yung mga bigs nila sa Yes. sa offense because of that running game that they Oo, are totoo yan. Kasi as we can see, more on na nagsimula ang puntos nila, more on sa mga guards nila. Tama. So we are back for our second quarter, and before we go back, batiin muna natin na lagi daw nanonood ang manager ng Garci Torena na si Lali San Luis. Yes. Yun. Magandang hapon po. Gandang hapon And po. batiin ko na rin ang aking matalik na kaibigan ng Vice Mayor ng Sangay na si Vice Mayor Harold San Felipe. Yun. Yes. So, mamaya mukhang makikita natin si Vice Mayor kasi may laro ang Sangay. Oh, 6 p.m. daw siya. Airsoft siya ngayon eh. So, 6 p.m. yung dating niya mamaya. Okay. And dito sa ating mga nanonood sa Facebook Live, si Boss Archie Agnas, tama po kayo sa pinakagwapo, si Coach JP sa lahat. Iyan po. Salamat for watching, Boss Archie. Pa-jersey ka naman. Baka naman. Okay. Salamat sa pag-sponsor. Okay, so back to the ball game. Ito na po. Bola ng San Jose. Knockout play para kay Sir Opet Remoto. Quick and good na na-acknowledge ito ni Solero, yung teammate niya sa ilalim. Sumido, tumira, tinayuan lang. And eto na, takbuhan na naman na Solero with that easy 2 points. Itong Solero, dark horse kung maglaro. Oo. Matangkad. Ayun, naiwan na naman siya. Pag nag-mintis rebound, leak out na naman tong Solero. Yun, kaso partner, naka-offensive rebound si Oo. Sito. Cardinal sin yun na hindi siya bumaba. Buti sana kung nakuha agad nila yung bola. Okay pa, kaso ayun na nga. Hindi naman araw-araw. Oo, and eto, Ayan. Ito This- yung masakit. third 3-point shot para dito kay Allen Pasibe. And there's a foul. Sa tingin ko, partner, medyo napapagod na to si Solero at hindi na nakakababa ng maayos. Yes. Ayun na nga. Papalitan na siya. Narinig ka pa na ng coach ng Team San Jose. Oo. So, ayan na. Balik na rin itong si Julius Laurel. Isa rin to sa mga kiti-kiti sa loob ng court. And baseline drive, no good. Tatlo sila nagtatapikan. Katapikan ngayon, nakuha pa ng San Jose. Nag-bounce yung bola doon kay Sumido. Andun yung sipag. Oo. Kasi John Santos with that falling away shot, wala. Sito, fast break opportunity, pero lahat ng San Jose nakababa. Pero nakapasok na rin naman yung tira ni Beronio. Ito na partner. Ito, tinao na si Pasibe. Yes, and ano yung mga magagandang lalabas dito, coach, pag nag-box in one ka? Unang-una, nag-box in one sila kasi di nila makontain tong si Pasibe. So, kailangan nilang i-lessen kung sino man ay itong si Pasibe. So, I think, mag-work siya. Ang problema ngayon sa Team San Jose, kung sinong pupuntos ngayon. Yes, kailangan next man up, step up kasi Yes. tatauhin na nga yung nila. Main man nila. Oo, main man nila. And ito na nga, nakaagaw na naman, Pasibe na naman na nakascore. Si Beronio to Laurel to Sumido. And there was a foul dun sa drive ni Sumido. At dito sa part ng San Jose, working ang zone defense nila eh. Nakailan na silang fast break dito sa Yes. zone defense na ginagawa nila. Kasi yung pag-control nila sa rebound, that starts that fast break para Yes. sa kanila. And yung mga momentum swinger, yun yung yung mga layups na walang bantay.
yung mga free throws. So, nagbubunga yung hard work ngayon ng Team San Jose. So, time out po ngayon itong Team Garchi. And sinusubukan nila na ma-contain itong fast break. Okay, so bola ngayon ng Garchi Torena. Baseline inbound. Ganda! Gandang drawing yun. Oo, so as a coach, yun yung mga nakakapagpatalon sa'yo sa upuan. Pag Yes. na, Execute ng maayos. yes. Tapos pwedeng yun. Pwedeng makopya yon ng ibang coaches. Oo, Take may notes. nag-cross lang sa taas, tapos sabay. Sabay biglang eye in the sky. Yes. Eto na, si Sumido. Ganda rin ang build nito, athletic, mahaba kamay. And ang bagong gupit to ngayon to si Sumido after Yes. maging player of the game last Left-handed. Oo, and ayun na nga, Basket nabitawan pa. na. Nakuha pa rin ng San Jose. Naghahanap ng papasahan. Santos nabitawan ng bola and the ball goes back to Garchi Torena. And kailangan nilang makahanap ng other person na magpupuno dito sa iniwanan ni Pasibe. Yes, yun na nga yung sinasabi natin. Tingnan natin kung sino yung mag-step up dito. Since nakabox and one na to si Pasibe. Actually, nag-sub out si Pasibe. So, ang mahirap dyan, dapat hindi sila parang sabog tingnan. Yes. Baka ma-figure out ng Team Garchi Torena na kapag wala si Pasibe, sabog sila. Oo. Yung advantage na gagawin nila ngayon. Tingnan natin kung ano naman ang advantage na gagawin ng Team Garchi sa kanila. Yes, and they have to capitalize na Yes. wala itong si Pasibe. Pasibe. Okay, so we are going back to the ball game. And hindi naman nagkakalayo ang score ngayon. The score is 29-25, still in favor of San Jose with 6 minutes and 40 seconds remaining in the first half. And si Laurel ngayon binigay kay Mansilla. Eto na muntik ng matrap doon si Sumido. And at this point, babalikan natin ang ating napakagandang courtside reporter. Eto na po si Cassandra with the head coach of San Jose. So Cassandra, take it away. Coach Pete and Coach JP, makakasama natin ngayon ang isa sa coaching staffs ng Team San Jose. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? Okay naman, medyo gigil ang players ko, kaya sabi ko kalma lang sila muna kasi mahaba pa naman ang laro. So yan muna strategy natin. Mabuti naman po kung ganun, Coach. Maaari po ba naming malaman kung ano ba ang improvements na gusto mong makita sa team considering na hindi po nagkakalayo ang score nila sa kalaban? Paano po kaya nila mailalayo yung score? During the timeout, talagang in-emphasize namin na medyo higpitan ang depensa kasi medyo nakakalamang tayo sa height. Kaya sabi ko, sipagan para mas lalo natin makontrol ang points nila. Ayan, Coach, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o pasalamatan. Go ahead po. This is your chance. Salamat sa pagkakataon nito. Unang-una, siyempre, babatihan ko ang poging-poging mayor namin, San Jose, Mayor Gerald Peña. Aking family, andyan, sila Kirby, si Kyla, aking misis, si Cathy. Tsaka shoutout sa mga taga San Jose, kahit alam ko mainit, kaya ang iba hindi na pumunta rito, nagmo-monitor yan sa Facebook Live. Maganda po ang programa ito na Ako Bicol kasi kahit hindi ka lang physically, napapanood yan sa live. Kaya ganado ang mga taga San Jose. Hayaan nyo, pipiliin natin manalo yan para sa pangatlong panalo. Sana manalo tayo. Kasi hindi tayo nakakasiguro hanggang hindi pa tapos ang laban. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po sa inyong team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. Maraming salamat, Cassandra.
Oo, and yun na nga, sa ating Facebook Live, nanonood din sa atin, all the way from Macau, itong si Mojo Foothouse, si nakalaro din natin to. Yes. Si Llanes. Yan is Nilo. Nilo Llanes. So, happy viewing and salamat sa papadala mong sapatos sa amin ni Coach JP. Salamat. Salamat, Nilo. Oo, Looking forward to that. Yes. Also, ang ating very hardworking na si SBP Bicol, itong si Sir Eman Faraon Yes. is watching us live. Magandang hapon po, Sir Eman Faraon. Okay, so going back to the ball game, itong ngayon si Julius Laurel shooting his second shot. Iyon, pumasok na ang sa kanyang second shot. Substitution, kakapasok lang ni Raymond Laurel, pinalitan itong si Julius Laurel. Mukhang magkapatid na naman to. Yes. And ayun na nga. Naka-zone ngayon and medyo nag-slow down itong San Jose. And, Yes, nawala yung nasa labas pa yung main man nila. Oo, and Fuentes Mintes on that fast break, binigay kay Sito, wala pa rin. And ang maganda dito sa San Jose, pag nagmimintes sila o nagta-turnover sila, ang sisipag nilang bumaba. 100 shot. Okay, Hindi so- pumasok. And there's a foul on number 18 kay Richie Sanchez. Called by referee Jomar Gurum. Oo, and yun, going back to our Facebook Live, good afternoon po sa mga taga-Sangaya. Shout out kay Melot Sabella, watching from Mandaluyong City, si Jamunis Abahero Rances. And ito, last week, very active din itong si Jamunis na to. And si JD Rosales, pa-shoutout naman kay Kuya Tol JP. Grabe, sikat na sikat talaga to si Coach JP. Nadamay na naman tayo dyan. And itong si Kabuntol, si Warren Santana is watching us also. Okay, so yun. Thank you for watching. Happy viewing. And with that, 2 points na naman itong si Solero. With him, yung ano niya talaga, athleticism niya at saka yung length niya. Talagang namamaximize niya sa larong ito. Yes, sa tingin ko, ito na yung nakita naman ng adjustment ng San Jose since if ever wala yung pasibe, ito yung pwedeng mag-take over sa kanila. Yes, and ito na nga yung Pasibe, dalawa ang sumabay and there's a foul. Pasibe is going to the line, shooting 2. Nakapahinga na yung pasibe, that's why ngayon nakakatakbo na to. Last 3 minutes. Okay, so Pasibe is going to the line to shoot 2 free throws 2 free throws. for Pasibe. First shot, no good. Rebounded by Solero. Okay, Solero with that putback. And eto na. Aatake na. Uy! Chest pass! Chest pass to the aboard. ring. Solero. Eto na naman. Tumatakbo. Oo. Ito yung masakit, tumatakbo yung Solero and yung Pasibe. Oo. And walang humahabol dito Yes. sa Garchi. Pero eto, one of the bright sides, si Fuentes with the 3 points. Kaso, eto na naman, si Solero on that fast Yes. break. Nagpapakahirap yung kalaban na makapuntos, tapos biglang papass breakan lang nito ni Solero, nakangiti pa. Oh, nakastretch pa yung kamay. Oo. Parang nakakawala ng ng gana. Yes. Pag ganun. Number 13 with that beautiful shot para kay Ruelo to stop the bleeding. Warning for Ruelo for flopping. Kaso na warningan siya for faking a foul. Warning for Ruelo for So, Santos, no good. Rebound ni Solero and eto na naman.
Nakakuha pa ng foul. Ay, tamo, nakatayo na nga lang yung Solero dun sa wing. Lumapit pa yung bola. Lumapit pa yung bola. Parang birthday ata nito ni Solero eh. So, James Solero, happy birthday ha. Yes. Napakaganda ng regalo sa'yo ngayong araw na to. So Solero shooting his first free throw. Kaso Mintes. And eto na. Solero. Wala. Ayan na. Naagaw. And ayun to number 13, Tosito. Wala. Nung mga nakaraan laro, yung Sito, very active sa ilalim. Ngayon, na-check yung mga galaw niya. Yes, I think na-compensate ng height ng team San Jose. That's why hindi masyadong effective yung ginagawa niya unlike before nung last game nila. Oo. And so, eto na nga. Solero na naman na walang nakakapigil. And may offensive rebound pa. Eto na. Si Pino, binigay kay Santos. Santos, kinaliwa. Gandang tira, parang si Jordan Poole. Oo. Kinaliwa pa. Kinaliwa pa. And eto na, si Raymond Laurel. Rondo fake, kaso wala. Ayun, sa wakas ang sabi ni Francis Sito. Solero na naman. And there's a foul. May kasama pang foul. And one, kaso bumagsak itong si Solero. Hindi natin alam if may natapakan or masama yung bagsak. So ayun, sa replay. Nako, hindi pwedeng ma-injured to. Kailangan nila to. Oo, especially sa mga susunod na laro. And eto yung team ng Garci Torena is asking for a coach's review doon sa play na yon, and our officiating officials We'll take a look that situation. diba? Yung sequence na yon. Ayun. So tiningnan kung may may violent intent ba yung foul na yon. Diba? So dito kasi basketball is a physical game. So, Yes. okay lang naman na Magkakiskisan, pero magkakilitian. Sabi nga ni Boss Carepa, kinikitik ko man lang. Yes. Ayun. So, regular foul lang yung upon the review. Regular foul lang. It's a basket and one. And there was no violent intent or malicious intent dun sa foul na yun. Sequence na nangyari. So, eto. Mukhang may dulas factor din kasi dun sa sa nangyari. And for the end one play, itong si Solero, no good. And a rebound, Mansilla with that rebound. Binigay kay Fuentes na agaw ni Santos. Santos, kinaliwa na naman. And one. Mukhang ayaw nitong gumamit ng kanan niya, coach. Oo. Gumagapang yung bola sa kanya kapag ginagamit niya yung left hand niya. Yes. And ayun, ang ganda. Yung kagandahan dito sa team San Jose, kahit sinong ipasok mo, maganda linalaro eh. Yes, and kasi yun, nakakadala yung laro ng Pasibe at Solero. Yes. Ngayon, tingnan natin kung bababa yung moral nitong Garcia Torena o magbabounce back sila sa mga nangyayari. Kasi right now, it's 46-35 with a 11-point lead. And wala yung tira ni Fuentes. Teka lang daw, sabi ni Santos. Santos, binigay kay Pasibe. Hinulog ngayon kay Solero and kay Santos. Yes,
Hinuli ni C2. Santos, binalik kay Solero. Solero, dinukot pa. Kaso wala. C2 with the rebound. And eto na, C2 binigay ngayon kay Raymond Laurel. Laurel, binitbit, tatlo, nag-agawan. Fuentes with that 2 points. Pamatay sunog. Akala ko mag-turnover pa sila doon. Apat din nila namalayan. Apat pala sila nag-rebound. So, ayun, warning for the delay of game. And eto na, sa ilalim. Ganda ng bomba ni Pino, kaso hindi na shoot. There's a foul na tinawag ngayon ni referee Rosel. There's a pushing foul. Okay. And ayan na, nakikita natin sa background yung mga naggagandahang fans dito sa San Jose covered courts. And it's a penalty situation na ngayon, partner. Gaano ka-importante yung mga free throws para makalapit sila, Coach JP? Naku, every free throws count dapat yan. Isa sa mga dinaanan natin sa pagiging coach yan, from high school to college to higher up leagues, di ba? Oo. So, kaya nga free throws eh. Yes. Walang bantay. So, sa everyday na ginagawa mo sa players, dapat automatic na to sa'yo. Oo, and minsan talagang pinaparamdam pa sa atin ng mga coaches natin nung naglalaro pa tayo pag nag-mintis tayo ng free Oo, throw. may suicide yan. Yes. May oras pa yan. Yes. May mura pa yan. Yung I love you na mura yan. Yes, I love you na mura. Okay, so yun. And eto na, si Solero. Pasibe, hinulog ngayon. Binalik pa. And that will end our first half with a score of 46-40, still in favor of San Jose. Bilog ang bola, mahaba pa ang oras. Stay tuned and magbabalik kami para sa third quarter.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And we are back for the third quarter of our ball game between San Jose and Garchitorena. And partner, sino ba yung mga notable players nung mga nakaraang half? Yes, ito na nga yung sinasabi natin, tong si number 7 na si Pasibe. Hindi natin namamalayan, naka 17 points na to and 2 steals. And ito namang number 25 na si Solero with 17 points, 12 rebounds and 2 assists. Grabe. Napakalaking contribution ng ginagawa nitong dalawa. Oo. And dito naman sa side ng Garchitorena, tong si C2A with 8 points, 8 rebounds, 1 steals and 1 block. At itong naman number Si 30. Fuentes. Yes, ito naman number 30 na si Fuentes sa John Paul with 16 points and 2 steals. Itong Fuentes na 16 points na din pala. Oo, dahil doon sa mga 3 points niya. Iba talaga pag John Paul. Grabe. And eto na, tumira na naman si Fuentes. Wala. Rebound ni Sito. Dumukot, wala. Sa kanya na naman. And 2 points para kay Francis Sito. Mukhang nakukuha niya na uli yung groove niya dun sa kanyang pagre-rebound and pagpo-putback. And eto, Santos with that 3, no good. Rebound, nakuha ni Remoto. Binigay kay Pasibe. Pasibe, tumira na naman. No good. And putback, nahuli. Yung Solero. Pushing foul tayo doon. Okay. May dalawang tower tong team San Jose. Oo, yung Solero and itong si Roberto Remoto. And plus itong number 11 na Yes. to, ano din itong 11 na to, na si Agravante. Long din na player. Santos, tumira na naman, 2 points nga lang. Yes, it's good for John Santos.
mukhang itong Santos, di pa natin nakikita kung nakakailan na to, Coach Pete. Pero sa tingin ko, nakakarami na din yes. to. Yung mga pa-end-one niya na kinakaliwa pa. Uy, Jordan Poole! Yes. Okay, so eto na, Agravante, binalik kay Santos, nagbababa ng bola ngayon. Santos pa rin, binigay kay Solero. Solero, naghanap ng papasaan. Ang ganda ng peke nung Agravante. Hindi nga lang na-shoot. Eto na naman yung Santos. Kanina, 2 points. Ngayon, follow up naman. Bigla na lang sabi nga sa Bicol, bigla na lang umuulwat. Yan, ano yan? Yung talon nito ni Santos. And Fuentes, 2 points for Fuentes. Ito yung kailangan niyang baguhin na approach din. Hindi na pumapasok yung 3 points niya. Ngayon, kailangan niya yun ma-maximize yung pag-drive niya. And on that sequence naman, si Solero, ang ganda ng paso sa ilalim para kay Remoto. And ito pa nga, nasa taas pa nga ngayon tong si Solero pagdating sa depensa nila. Yes. Tapos sa opensa, siya naman yung nasa unahan. Oo, talagang ang plano dito is to get the rebound and push the ball sa front court. Eto na, si Julius Laurel, binigay kay Sumido, wala. Sumido, with 3 people hounding him, may nakuha siyang foul. He's going to the line, shooting 2. Nakakuha ng foul dito kay Agravante. Yes, ganda na sana nung depensa ni Robert Remoto. Nakataas ng kamay, kaya lang itong si Agravante masyadong nanggigil. Oo, sumundot pa. Hinampas. May lamok. Yes. Yun, first shot. It's good para dito kay Sumido. Okay, Boniver Sumido shooting his second shot. No good. And Agravante kay Pasibe with that fast break again. 2 points para dito kay Pasibe. Ganda ng recognition kasi nitong Pasibe sa Solero, lalo na sa transition nila. Oo. And we are going back sa ating Facebook Live. Nanonood po sa atin ngayon si Simon A. Sandagon. Isa sa mga nagbibigay honra dito sa atin sa Bicol na naglalaro ngayon sa MPBL. Yes, magandang hapon sa'yo, Simon. Pag-igihan mo at we are looking forward sa'yo sa PBA. Yes, tapos also isa sa mga key players ng Naga City Casereños, si Jerome Almario, nanonood din. Yes, kanina nandito lang yan. Parang nag-ninja moves lang. Oo, pero laro ba talaga? Pinapanood? O baka yung courtside reporter natin? Ayan ang hindi natin alam. And also, assistant coach ng Pili, si Coach Noel Ordas. Magandang hapon sa'yo, Coach Noel. Oo, From Sangay. Oo, thank you for watching. As we go back to the ball game, dito naman tayo. Pumasok na ulit si Raymond Laurel. Fuentes shoots that 3. Fuentes, inagawan si Subido ng bola. Oo, tingin ko para kay Sumido yung bola na yun. Kaso, shooter shoots. And Remoto na naman. Na foul. Ang ganda na naman ng entry pass na binibigay nitong Solero because of his offense kanina. Talagang nag-gravitate na sa kanya yung depensa and nalilibre ngayon sa ilalim. Na-track niya. Oo. So, and ito, easy basket to kay Roberto Remoto. Huwag lang ma-jinx. Oo, ayan na nga. Na-jinx! Okay, so wala na po kami sasabihin tungkol sa second shot. Yes. Baka ma-jinx ulit. Abangan na lang natin. Yes. Yun. Ha? Sa susunod, partner, baka masisi pa tayo dito. Eto na si Raymond Laurel, nagtitimon. Naghanap ng papasahan, nag-set ng screen. Si Sito ang ganda sana ng roll, kaso hindi napansin. Fuentes, binigay ito kay Mansilla. Mansilla drives.
2 points para kay Mansilla. Drive yun. Oh, and that drive is brought to you by Hotel St. Elise. Okay, baka naman. Mura na. Malinis pa. Yes, ayun, remoto na naman. Ang ganda na naman ng bigay ng Solero para kay Remoto. Steal na naman itong Pasibe. Pasibe, 2 points para kay Pasibe. So, very active itong Solero tsaka Pasibe. Kung hindi umi-score, nag-a-assist. And Solero na naman with that 2 points. And with that, nag-time out ngayon yung team Garchi Torena. And ngayon ang San Jose, they're leading by 16 points. Yes. Yan ang gusto ko sa'yo, partner. Ang galing mo sa math. Naka-take 3 tayo dun sa statistic. Tapos sa algebra. So, master na natin yung math review na yan. bagsak exam tayo, tawag natin dyan. Okay, so ngayon, kailangan ng pamatay sunog ng team Garcia Torena. Ang kagandahan dito sa Team San Jose, pabago-bago yung depensa nila. Kanina nag-zone sila, nag-press sila ng 1-2-2. Ngayon, nag-1-2-2 sila ng half court. Kaya medyo nagugulo din talaga tong Garcia Torena kung anong gagawin nila. Hindi nila alam kasi pag nagpalit sila ng strategy, palit din ng strategy itong San Jose. Ang ganda rin ng recognition nandito sa side ng San Jose kasi kapag naka-convert sila, automatic trap din sila. Yes, so talagang mukhang praktisado at preparado itong San Jose. So Fuentes with that floater. No good. Fuentes hindi na tumalon. Wala pa rin. Remoto with that rebound. Stolen by Cito. Francis Cito! There's a foul on that shot by Francis Cito. Kala mo may tricks, partner. Biglang naghang Tapos tumira pa. Kailang ilag yun So warning for penalty ngayon itong San Jose with Francis Cito on the line. First shot, it's good. So yun, again, wala kaming babanggitin tungkol sa tira kasi baka mag-jinx. Na naman. Ayan na nga. Ayun, 2 points coming from the line dito kay Francis Cito. And si Santos ngayon nagdadala ng bola. So slow down sila ngayon dahil lamang sila. And ang ganda na naman ng entry pass kay Remoto. And Pasibe with that corner shot. No good. Pero offensive rebound na naman ni Solero. Tumakbo lang sa ilalim. Linapitan na naman. Makunat talaga tong si Solero. Sa kanya na naman yung bola and he's going to the line to shoot 2. Laking bagay nito sa Team San Jose. Oo. Marunong magdala ng bola. Nagre-rebound. May finishing sa ilalim. Dumidepensa. Yes. So, parang nagsaset na sila ng statement sa mga kalaban nilang sunod. Yes. And tingnan natin kung paano ika-counter ng susunod nilang mga kalaban. And nagtatrap na nga, partner. Yes. Na-break. Sumido ngayon. Sumido. Binigay ngayon kay Raymond Laurel. Back to Sumido. Ang ganda nung hanap ni Raymond Laurel doon. Easy 2 points. Ito yung nagiging problema ng Team San Jose kapag na-break yung trap nila. Easy 2 points. Yes, and yun, rebound nakuha ni Santos. And Sumido ngayon, binigay dito kay Mansilla. Mansilla all the way to the basket. Wala, dalawang nakataas na kamay. Pader ang kanyang binangga. Santos kay Remoton, natapik nito ni Sumido. Buti na lang natapik at kung hindi, easy 2 points na naman tayo. Oo, and also, shout out kay referee Bunanong Chumasera. And with that, may report na uli sa atin si Cassandra, ang napakagandang si Cassandra with the coach of Garchi Torena. Cassandra, take it away. Right now, we have the chance to speak with one of the coaching staffs of Team Garchi Torena. Coach, magandang hapon po. Kumusta po kayo? So, okay naman po. So,
Siguro dahil galing pa kami sa malayo, so medyo nag-a-adjust pa yung mga player namin. So parang naninibago sila sa laro ngayon. Ayan, Coach, kanina nga nabanggit mo po na may size advantage ang kalaban. Kaya naman bumabawi kayo sa bilis. Ngayon pong second half, ano po bang strategy o adjustment ang pinapagawa nyo sa inyong team? Mas ina-improve po namin yung transition namin kasi dihado talaga kami sa height. So, kailangan namin ng extra bilis. Yun ang sabi ko. Walang babagal-bagal. Sabi ko, kailangan natin yung mas mabilis pa kung kailangan. Ayan, Coach, live po tayo ngayon. Baka may gusto po kayong ipahatid na message or may gusto kayong batiin. Go ahead po. Yes, ma'am. Grab ko na po itong pasalamat po sa aming butihing mayor, Mayor Leda San Luis, suporta. At sa administrator niya, si Ma'am Lali San Luis, sa suporta. At sa lahat ng mga taga-Garcia Torena na nanonood sa aming live, lalong-lalo sa aking asawa, Bal, sa aking mga kaibigan, sa aking pamilya, at sa aking anak Precious. Maraming salamat. At maraming salamat din po kay Kong Saldi sa oportunidad na ito na kami makapaglaro dito sa Ako Bicol. So isa itong malaking pagkakataon para ma-expose yung mga taga sa amin na maglaro ng basketball dito sa Ako Bicol Cup. Maraming salamat. Ayan, thank you very much, Coach, and good luck po sa inyong team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. And during your report, medyo ma-action yung mga nangyari, yung mga fast break opportunities and yung mga offense din dito ng Garcia Torena. So on the line, si Francis Asito. Shooting his second shot, no good. Rebound kay Solero. Grabe yung impact ng Solero sa larong ito, partner. Pumi-rebound, pumupuntos, dumi-depensa, all around, partner. Oo. And ayun, turnover, turnover. So eto na, fast break naman. Sila naman ng Garci, wala. Rebound, Francis Sito. And eto na, si Ruelo with that 2 points for Ruelo, not giving up on that play. Okay, so on the floor naman, itong si Pilapil. Hinulog doon sa poste and Pasipe, matagal-tagal na. Wala pa rin, hindi pa rin nakakashoot ulit si Pasipe. Yung Team Garcia Torena ngayon tumatakbo. Ruelo, naghanap na ng papasahan. Ganda nung jab step na yon. Gandang pasa. Francisito with that shot. Ganda nung pasa na yon. Yun ang tinatawag natin napaka-unselfish. Oo, na by pasa. Berunyo. Okay. And eto na. Pasibe to Solero, to Pilapil with that spin move. Wala. And nakuha ni Pasibe. Shot clock violation ngayon ang nakomit ng San Jose. One of the few defensive stops na nagagawa nitong Garcia Torena. Okay, so makakabawi ba sila? Makakadikit ba sila dito sa third quarter na to sa San Jose? And that's a turnover. Sayang yung possession na yun. Yes, and ngayon naibaba sana naman nilang makat yung lead sa single digit. Ngayon, coach, ngayon 9 points na, diba? 7 points na sana or 6. Kaso nagdalawang isip si Santos kay Pasibe kay Solero. Back to Pasibe, Santos, thought about it, driving baseline, there's a foul. And penalty tayo, going to the line shooting 2, itong si John Santos. Mukhang magsiswing na naman ang momentum nito kapag na-shoot na naman ito ng ni Santos. Maganda na yung run ng Team Garcia Torena sana. Diba? Slowly but surely sana yung Garcia Torena, 1 possession at a time, inch by inch. Nagbunga yung running game nila this
quarter, Oo. lalo dito sa end part ng third quarter natin. Yes. Surprising dahil sila yung tinatakbuhan kanina. Di ba? Sila naman yung tumakbo ngayon. Yes. Okay, si Raymond Laurel kay Ruelo naman binigay. Ruelo naghahanap ng papasahan. Ruelo Drumay, pinasa, ang lakas lang doon kay Berino. Ganda sanang pasa yun, kaya lang masyadong malakas. Baseball ata yung laro nun eh. So eto na, Pilapil, sidestepping move. Yes, it's good. Kumalog pa. Yun yung mga isa sa mga hinanga nating mga left-handed na mga ganun tira. Oo. Talagang nag-shooter bounce yung dating ng bola. Floater naman ngayon and wala, hindi nag-shooter's roll. But nakuha ni Bereno yung bola. Walang bumaba sa side ng Team San Jose. Yes, baka may fatigue factor na, hindi kaya partner. Sa tingin ko, meron na partner. Kaya lang, yun nga ginagawa nila ngayon eh. The best defense is offense. Yes, yung Solero na naman bumutas ng alley-oop play. Eto, Somido tumira. Mintes, Bereno. Binigay yung bola. Nakuha ni Solero. Si Solero ngayon tumatakbo. Behind the back pass. Si Pasipe with that fake. Pasipe on that sidestepping move. Gandang up and under. Oo, and sabi ni Ronel, good luck sa kapatid ko, James Solero. Watching from Al-Kubara, Saudi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Magandang hapon, sir. Diyan sa all the way from Saudi, and that ends the third quarter. 74-59. Ngayon, lumobo na naman itong kalamangan ng San Jose. With the highlights right now, makikita nyo yung mga tira ni Cito. And ito, si Pasibe sa kasi Santos. Oo, Santos on that shot. And yun, mga offensive rebounds. Ang laking bagay ng mga offensive rebounds, no, coach? Dun sa both teams. Yes. Kasi dun sila nagsisimula tumakbo eh. Oo. Dun sa mga rebounds na yun. Kagandahan lang dito sa Team San Jose, aside from rebounds, may mga steals sila. Kaya sila nakakatakbo. Yes, and yun, ang ginagawa nila, talagang tinitake down na nila yung moral nitong kalaban nila. And also, dito kay Jarol Joy Chavez, shout out sa family Chavez, watching all the way from Los Angeles, California. Mga nanonood sa atin, mga talagang outside the Philippines. Sa anumang sulok ng mundo. Diba? So, pwede po kayong magpa-shoutout dito. Basta yung maayos na shoutout lang, ha? Oo. Okay, so eto na. Si Julius Laurel, binigay kay Mansilla, hinulog kay Bolo. And there was a foul. High-low. Masyadong patience yung nangyari dun sa sequence na yun. Yes, nagtapat na po yung dalawang legends. Si Remoto at itong si Bolo on the free throw line. The legends. Oo. Remoto at Bolo. Ganda ng follow through ng bitaw nito ni Bolo. Oo, so baka ma-jigsa naman, partner. Hindi, pasok yan, tingnan mo. Okay. Ayan na. Ayan Ganda na. ng bitaw Ayun. Talagang yung tinuturo ng mga coaches, stick your follow through. Hold natin yun. Yan, i-freeze natin. Oo, and Pasibe on that fast break na naman. Nawala. Remoto, clean up, and one. May kasama pang foul. Dito, so pagkatapos ni Bolo, si Remoto naman. Mukhang magandang matchup talaga nito ngayon sa fourth quarter. Tingnan natin kung sino yung mas magandang kondisyon. Yes. Oo, labanan to ng mga 30 up. Ng mga veterans. Sabi nga ni Sir veterans. Alex, the mga veterans. Yes. So, ayun, pasok. Yung tira ni Remoto. And eto, with a 17-point lead na ngayon, itong San Jose trying to run away with this ball game.
And Julius Laurel, 2 points, 2 points on that shot. And isa rin sa mga mga veterans pumasok na uli. Ito si Postrado. Ito na. Ruelo, binigay kay Bolo, to Mansilla. To Ruelo with that shot, no good. Remoto, binigay dito kay Postrado. Postrado, ang ganda. To Remoto, hulog kay Sanchez, no good. Postrado with a rebound. Mga ganitong laruan talaga pag mga fourth quarter na makikita mo na yung mga veterans. Oo. Kung paano sila ka-compose. And ito naman, yung Mansilla with that easy 2 points. And si Unica MJ, good afternoon. Always watching po here in Kuwait. So, yun, happy viewing para kay Unica MJ. And back to the ball game. Pilapil, naghahanap ng papasahan. Tinapo, big man. Nakuha ngayon ni Postrado. Postrado, Kuy Pilapil. And si Postrado pa rin. Parang tangke itong Postrado na to. With that shot, Bolo and Remoto nagagawan sa rebound. Diba? Battle of the veterans. Yan. Diba? And there is a foul on Postrado. Diba? And paano ba to, partner? May nagpapa-shoutout ang ating dating camper. Yes. Nung panahon, si Cheska Mall. Cheska Mall, all the way from New Zealand. Baka naman. Ayun, no? So, happy viewing, Happy viewing. Cheska. And Yes. kamusta from Coach Pete and Coach JP. Yes. Looking forward din sa'yo sa pagdating mo. Oo, baka naman. Baka naman. And SB lang, SB. Yes. Okay, so right now, lamang pa rin po ng 13 itong San Jose with 7 minutes and 36 seconds remaining in the ball game. And mukhang nandito na rin po yung yung next game natin. Etong Team Tinambak and Team Presentasyon with nakita ko na nga your hometown. Yes. Coach Pete. Oo. The falls and everything. Oo. Diyan po yung isinilang at lumaki ang aking ama sa presentasyon. Okay, so yun, power move, hindi nga lang pumasok. Inalat pa. Ang ganda nung effort. So, eto na. Agravante with that crossover. Agravante, 2 points. Okay, ilang taon na kaya itong batang to? Baka pwede pa to sa college. Matagal natin itong hindi nakitang kaninang ilang quarter na wala sa loob Oo, tapos si Agravante. Pasibe with that hard foul sa kanya. Pero doesn't mind. And 1 para dito kay Pasibe. Yun. Kala ko nakita ko si Boss Carepa, hindi pala. Okay. So, and 1 play for Pasibe. Okay. And now we're back. Yun, eto na. Sumido, going baseline. Gandang body control. Oo, dumikit pa dito kay Remoto. And that's a good 2 points para kay Sumido. Yun, sabi ni Jarol, Joy Chavez, nakakamiss mag-uli. Sa sangay, iyong gayo ka. Uli na. Uli na. Okay, so fast break opportunity. Broken up by Postrado. Postrado to Remoto with that easy 2 points by Remoto.
Masyado nagmamadali ang Team Garchitorena. That's why nakakarami na tong Team Oo. San Jose. Yung mga agaw nila, bolo, wala. And yun, rebound ng Agravante. Agravante pa rin. Kitang-kitang fresh leg pa tong Agravante na to. Yes. Ayan, so ganap ng papasahan, Pasibe. Pasibe. Easy sa banda. Yes, mukhang sinasabi ni Pasibe ngayon, ako ngayon ang magiging Yes. kasurog player of the game. Oo, maganda yung ano to, ni Solero tsaka Pasibe. Yes, mukhang palaisipan to sa atin ngayon. Kung sino ba talaga? And with that, ganun-ganun na lang, 20 na. 22. Yes. 22 na. In just 2 minutes. Kanina nagsimula, hindi pa ganun. Oo. Nagsimula lang sa mga turnovers. Yes, Kaya very costly. lumobo. Final score 88 to 66 in favor of Team San Jose. Okay, so 5 minutes and 40 seconds remaining before the end of this ball game. and ayun na. Dumaan na yung Cabrillos. Ready for the game. Back to the ball game. So back to the ball game. Mamaya makikita na naman natin si Cabrillos, yung player ng tinambak. Player ni Coach Parco. And special shout out para kay Boss Pau. Boss Pau! Magandang hapon sa'yo, Boss Pau. Okay. Eto, back to the ball game tayo. Fuentes shoots. Fuentes misses Remoto with that rebound. Postrado thought about fast break, kaso easy lang daw. Lamang 20. Solero, ayun, pinasikot-sikot pa. Sloppy moves by Solero. Eto na ngayon, Fuentes. Fuentes pa rin, no good. Ang mga shooter talaga, coach, di ba? Hindi dapat nawawalan ng ng kumpiyansa sa tira. Oo. Kahit hindi pumapasok, tira mo pa rin. So, ayun, si Sito with that fast kumpiyansa. Okay. So, eto na naman tayo, si Pasibe. Thought about it, Pasibe, ibo-boarding? Hindi. Pasibe, binigay kay Remoto, nakakuha ni Solero yung rebound. Ayan na nga, nakatayo lang, nakakuha ng rebound. 4-3, no good. Cordobes, 3 on 2, Fuentes. Sinupalpal. Nakuha pa yung bola. Oh. Dagdag stats pa itong si Solera. Bigay mo naman sa iba. Blinak mo na, in-steal mo. Diba? Kala ko, ikaw coast to coast pa. Postrado all the way, hulog kay Remoto. Wow! Mukhang hinami-hami wave lang yung tira ni Remoto. Oo, parang Hadouken shot from Remoto. Offensive rebound from Francis Sito. Wala, nakuha ngayon ni Fuentes. Binigay kay Cordobes. Ako naman, 3 points. Wala, Fuentes. Yes, it's good for Fuentes. Uy, binato. Parang Dayo series lang. And 2 points. Parang pustahan lang. Hamak that partner. May ganong klaseng pasa pala sa Sakto larong ito. Oo. Ganun talaga kapag lamang ka. Pwede kang mag-experiment. Oo. Okay. Uy! Yun na, nagkatapi ka, na headbutt ni Bolo. Pasibe, tumingin pa sa side mirror. 2 points para dito kay Pasibe. Francis Sito with a jump shot. Parang bumaba na yung moral at medyo nawala na ng gana itong And si Remoto with that fast break. Pambihira. Well, even the most veteran player nananakbo dito. Oo. Sito. Nangangaliwa na din to si Sir Robert Remoto.
Akalain mo yun. And this time, it's garbage time para sa larong ito. With the last 2 minutes. 3 points dito para kay Agravante. Nagkatagpo-tagpo na tong mga to. Remoto, Solero, Pasibe, Agravante. Diba? Paano mo na to? May stop mga to. Babalik pa yung Santos. Papahingahan yung Pasibe. Oo. Diba? So, malalim din pala talaga ang bench nitong Team San Jose. yes. And on their first game, na natalo pa nila yung Tinambak. Yes. Pero during that time, hindi naglaro yung Cabrillos. Okay. So, ibig sabihin, lucky pa sila. Medyo lucky pa sila. Pero pwede. earned naman. Earned naman. Earned yung panalo na yon. Ang ganda nung linaro nung Solero tsaka Pasibe nung laban ng Tinambak tsaka San Jose nung first game nila sa Cafuerte. Yes. Ito yung kagandahan dito ngayon sa Ako Bicol Cup Camarines Sur na makakita ka ng mga players na mga underrated pero nakikita mong may potential, kaya makipagsabayan sa mga players na medyo na-expose na. Oo, so maraming salamat po ulit kay Congressman Zaldico for bringing Ako Bicol Cup here sa Camsur and sa Ako Bicol Party List na katabang na, kasurog pa. Yes, maraming salamat po. Sumido, going baseline again. Turn, shoots, no good. A rebound. There's a traveling call on that rebound. Remaining time, 54 seconds. Yes, and eto, si Jomel Serrano Agravante, pa-shoutout po sa mga taga San Jose watching from Sabang, Kawayan Beach. Uy, sana all. Oo, sobrang init ngayon. Mukhang napakagandang magtampisaw. Yes. Okay, so mamaya, Coach Pete. Kaya lang, mukhang gabi na tayo matatapos. Gabi na tayo. And doon, 3 points from Fuentes. Hindi pa tapos sa opensa itong si Fuentes, but we only have 25 seconds remaining in this ball game. Hihintay na lang natin ang final score kung titira pa itong San Jose with 10 seconds to shoot. Pilapil, binigay dito kay number 15. 2 points dito kay number 15, Milante. And last 5 seconds, Fuentes, no good. And that's going to be the ball game. And the final score is 103-77. Iniwan na talaga ng San Jose ang Garche Torena. So right now, hihintayin na lang natin ang ating kasurog, player of the game na ma-interview nitong ating courtside reporter na si Cassandra. Pero sa tingin ko, partner, 2 player lang ang pagpipilian natin dyan. Yes, ito na nga si Solero and Pasibe. Diba? So, maganda. Para sa akin yung Solero, grabe yung grabe yung impact na hindi lang sa opensa, pati sa depensa. Yes, maganda. Sa tingin ko nga yung contribution kumbaga sa laro. Yun. Yun na nga. Kasi ito talaga yung in terms of stats, mas marami itong nagawa itong Solero talaga. Itong Solero. Oo. Rebounds, may steals. Yes, may blocks. So, iba yung linaro nung Solero. Pero kudos para sa Garche Torena at talagang lumaban yung Garche Torena hanggang sa dulo. So, keep on playing, keep on working hard para sa Garche Torena. And good job, kahit na natalo yung Garche Torena, lumaban talaga yung Garche Torena, and you will learn from that experience. Yes. Sabi nga, you don't lose the game. Yes, you learn. You learn. And right now, we are waiting for our Ikaw, kasurog. partner, ano ba yung mga natutunan mo nun? Ako, natutunan ko talaga nun is to make sure na you don't have to, you don't commit turnovers.
Oo, kasi costly yun. Playing time ko yung nakasalalay doon. Oh, tayo pala yung dalawa nung nag-aaway sa Nag-aagawan sa natin. playing Oo. time. Kaya kailangan parehas maganda yung laro natin para Oo. mapahingahan natin yung mga starters natin. Yes. Diba? Bihira na nga tayo maging bida. Bihira na tayo maging bida. Diba? So, kailangan talagang quality minutes ang kailangan ibigay, especially kung role player ka. Yes, yun yung mga sinasabi natin. You need to earn our spot. Yes, earn the minutes, earn the spots. And eto na nga, nasilip na natin. Kunwari, pa-surprise. Pero Yes. may na tayo, Kasurog, player of the game na tayo. And hindi tayo nagkamali. Isa dun sa dalawa na pinagpipilian natin ang Kasurog player of the game. Okay, so hinihintay lang po natin itong si Cassandra with Kasurog player of the game. Oo. And this has been Coach Peter Barcelon, your friendly neighborhood commentator, kasama ang napaka-pogi at napakatikas na si Coach JP Deswangco. And abangan nyo pa rin po, may susunod na laro pa between Tinampak and Presentasyon. Dito pa rin sa Sangay Sports Complex. And right now, we have Cassandra with our Kasurog, player of the game. Take it away, Cassandra. With me is the Kasurog best player of the game, James Solero, jersey 25 of Team San Jose with 30 points, 15 rebounds, 3 assists, and 1 block. Congratulations for being the Kasurog best player of the game, and congratulations for winning the game today. Since you are awarded as the best player of the game, ano ba sa tingin mo ang naging contribution mo, malaking contribution mo sa team? Naging contribution ko lang sa team kahit na hindi ako masyado nakakadalo sa practice nila, na kahit na nagaling ako ng Maynila, kahit na pinupursige ko pa rin sila na yung best namin na sipag lang para kahit papaano na kahit na lamang kami, ganun pa rin, nandoon pa rin yung laro namin para hanggang sa hindi maging matamlay yung laro namin. Ayan, ano ba sa tingin mo ang aabangan pa namin sa mga susunod nyo pang laro? Yung more on defense lang kami and offense, kasi naman sa offense naman po kasi nagagawa naman namin yung movement ng play namin, and yung sa defense naman namin kulang pa kami ng konting preparation para sa mga the next game namin na Ayan, we are currently live po. Baka may gusto kayong batiin o message na gustong ipahatid sa ating mga nanonood. Go ahead po. This is your chance. Unang-una, binabati ko yung mayor ng San Jose, si Gerald Peña. Maraming salamat sa suporta sa Team San Jose. Salamat din sa mga kamag-anak ko na nandiyan ngayon na nanonood, at sa nasa ibang bansa na yung mga kamag-anak ko rin nanonood ngayon. Maraming salamat sa suporta ninyo. At yung ko po pala, yung girlfriend ko po pala, patuloy na nakasubaybay sa akin. Maraming salamat po. Ayan, once again, congratulations for being the Kasurog player of the game and for winning this match. Once again, this is Cassandra Seton, courtside reporter of Ako Bicol Cup Camarines Sur.